Ito ang dumi na aking nakuha sa loob ng evaporator ng aking Altis. Kung paano ko ito ginawa, stay tuned. Medyo may amoy na ang aircon ko kaya nagdesisyon akong linisin ito. Mahal ang backless dashboard kaya hindi ko ito pinangarap. Instead, bumili ako ng produktong ito sa Shopee para linisin ang evaporator ng aircon ko. Pwede ito sa kotse gayon din sa mga aircon sa bahay. Nasa description at comment section ang link nito. May standard procedure ang paggamit ng product na ito. Nakalagay rin ito sa mismong produkto pero may sarili akong procedure na ginawa. Ito ay based na rin sa mga napapanood ko sa YouTube at sa sarili kong teorya. Effective naman. Una, kumuha ako ng maliit na palangga na pangsalo sa tubig na manggagaling sa loob ng evaporator. Kailangan ito para hindi mabasa ang carpet kung sakali mang may tumulong tubig. Ikalawa, hinugot ko ang aircon water drain pipe at itinoon ko ito sa palanggana. Oh. This is the air conditioning hose. Okay. So the hose will go like that. As you can see, this is the drain of the evaporator. Matapos nito, kinuha ko na ang unclog aircon cleaner at isang ipit na pangsampay. Sa pagkakataong ito, hindi umaandar ang makina o ang aircon system ng sasakyan. Ikatlo, itinusok ko ang mahabang hose ng unclog cleaner sa drain hose ng aircon. I guess this is the best way to get the cleaner into the inside of the evaporator. Pinisil ko na ito upang simulang palabasan ang laman ng produktong ito sa aircon system. Patuloy ko itong pinisil hanggang sa around 90%. Itinigil ko lang ito nang makita ko ng may foam o bulanang lumalabas sa aircon vent ng kotse. Hinugot ko na ang mahabang hose sa drain pipe saka ito tinupi at inipit ng pang-ipit ng sampay. Ang purpose nito ay para hindi agad bababa ang cleaning solution mula sa evaporator. Mabababa dito sa solution at mas magkakaroon ng bisa ang cleaning power ng unclog cleaner. Foam here as you can see. Do you see that? It means that the aircon cleaner has already saturated the vents. So we're gonna let this one to be like this for 30 minutes. Ika-apat, inispray ko sa air vents left and right ang natitirang laman ng unclog cleaner. Sayang naman kung may matitira. Isang bote lang ng unclog ang aking nagamit sa procedure na ito. Matapos ang step na ito ay naghintay ako ng isang oras para mababad ng husto ang evaporator sa foam cleaner. Habang naghihintay, nilinis ko muna ang cabin filter ng sasakyan para hindi sayang ang oras. Okay, so I got sets of brushes here. As you can see, this is very dirty. Yeah, there are lots of dirt in there. Nang makalipas na ang isang oras, bumalik na ako sa kotse at tinanggal ang ipit sa drain pipe. And yuck. Look at that. Look at that dirt, man. Tingnan niyo naman kung gaano karaming dumi ang lumabas. Effective, 'di ba? Okay, so I think let's start the car and let the air conditioning do its job. Ikalima, isinindi ko na ang sasakyan at ang aircon sa kulang mode. Ibig sabihin nito, naka-on ang compressor ng sasakyan. Sinadya ko ito para may tumulong tubig mula sa evaporator apuntang drain pipe at maanod pa ang mga duming natira. Okay, so well, kung may water hose kayo, pwede mo ring bogahan ang evaporator. Pero sa kaso ko, wala. Two.
So aircon. I could already smell the changes in the AC smell. Okay, I'm just starting out the fan in slow mode number 2. As you can see, it's 2 because the foam cleaner hurts the skin, so I will just work it out slowly. I will just let it work slowly, not the fan blowing off my face. Oh, there you go. Do you see that? It's all the way in. Oh. So let's just put the fan to low. Yeah. I can feel it. I can already smell the fresh air. Pagkatapos ng 15 minutes, pinatay ko na ang compressor at tanging blower na lamang ang aking pinaganya sa loob ng 30 minuto para matuyo ang evaporator. After this, hinian ko na ang sasakyan at aking sarili na mamahinga ng ilang oras. A little later. Ika-6. Bago sumapit ang gabi, ibinalik ko na sa dati ang drain hose at lahat ng parts na aking hinawi. To where it belongs. Right, so the next thing that I'm going to do is to return the wiring, and this is a TV. A little later. Saka ko isinagawa ang final testing. Ayun, preskong-presko ang amoy ng aircon. Parang bago, very fragrant. I can already feel the freshness of the air conditioning. Ramdam ko rin na hindi naghihirap ang blower ng sasakyan. Dati, kahit 25 degrees lang ang lamig na gusto ko, inaabot sa full speed ang blower kapag naka-auto mode. Okay, so our DIY fix is effective. So we just saved 5,000 pesos today. I only spent 350 pesos and 5 hours of my time and a little bit of hard work, and the car's air conditioning system is again ready to go. So why don't you give it a try? Okay, so if you have learned something from this video, please subscribe. There will be more videos like this to come. I invite you to watch another video on this channel and also share this video to your other friends. I also invite you to visit our Facebook Corolla 9 channel. In Facebook, I post products there that is related to our Corolla 9 generation. The products are hosted by Shopee and Lazada. So whenever you click a product there, you'll be redirected to Shopee or Lazada. I did that primarily for me actually, because if I need a certain spare part, for example, for my old Corolla 9, I will just go to that page and hit the search button and find the products that I already have accumulated on that page. Alright, so all of those things are safe. You can visit them one by one. Alright, so this is Sir PJ. Thank you for watching. Enjoy.